guys! It's me, Michelle V, and heartless welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Happy Sunday! Sunday na ngayon. Tapos, alam niyo ba, nag-ano na ako guys, nag-ano na kami ng kape. At as you can see, ito pa rin yung suot ko guys. Kasi nga, pinasuot ko lang ito ng gabi lang. As in, pantulog lang. Tapos kinabukasan, ano siya, hindi naman siya na ano. Kaya, yes, nag-uulit po ako ng damit. Lalo na pag pantulog. Ayan, lalo na pag pinantulog ko lang, ganyan. So, nag-uulit po ako ng damit talaga. So, yes. At hindi naman tayo pinagpawisan. So, ito guys, nagkape na ako. Ano na yung kakao ng aking bata. Tapos, magbibake ako guys ng 2 chicken. Oh. It's big chicken guys. Oh, naman. Ay, sorry. Charot. Pakita ko. Yan, 2 chicken na malalaki. Oh. Guys, naka-ano na pala ito guys, nag-ano na ito, alam na okay na siya. So, kailangan ko na siyang wait lang, akin pala itong ano. Anyway, hindi naman para namin ito inano. Ano-anohan ko lang siya guys, para madali ba siyang maano sa loob. Lalo na itong part na ito. Ito pala yung breast part. Sus. So, ganun dito na. Sabihin natin guys. Medyo matagal kasi itong lutuan ito guys. So, yes. 2 hours din ito kasi niluluto. So, 30 minutes muna yan sa taas. Tapos, ito 30 minutes ko ulit mamaya sa pagbabaliktad. Tapos, ayun din, hanggang sa maluto siya guys. So, 2 hours talaga yung niluto dyan sa oven yung manok na yan. Kahit isa siya or isa ganun. So, yung aking bata, nandun ako nagkakape. Ito na yung kape ko. Rafael, boy, bite. Sitsta. Silingin, Shin. Sitsin. Drinkin tayong kakao, bite. Ano ito? Ano ba itong binili itong asawa ko na tinapay? Sorry? Ha? Yeah, sorry. Was kannst du gießen? Ja. Was? Meron siyang tinapay guys ito. Oh, frozen ngayon ulit. Sabi ng asawa ko, -4. Aba, ang lamig na. Ano lang ito tawag ito? Nung mga nakaraang araw, ang ganda ng ang ganda ng weather. As in, ang ganda maglakad, mainit, ganyan. But yes, What is this apple? What? This apple pa. Matagal na ito sa ng asawa ko. Apple pa ito? Yeah. Ito. Apple. Yum. Good? Smell good? Pinag-almusal ko yan siya. Sinasanay ko siya ng may almusal na guys. Yung kakao tsaka tinapay or nagka-pancake ako or something like that. Basta kailangan pagkagising namin sa umaga may almusal talaga. Sarap ng tulog ito. 8 na kami nagising guys. Oras na.
Anfassen. Magna-9. Nicht anfassen. Nicht anfassen. Nicht anfassen. Vorsicht. Vorsicht. Bauchmutter ist angewachsen. Hello guys, our free lunch. Free lunch is fertig. Free lunch. Because later we're going to eat again the lunch. We eat now. A little bit. Rafaeli boy. Raphael, komm. Rafaeli boy. Oh, I like this. It's a lot of cheese. Rafael? Happy birthday. Ja, komm mal hier bitte. Essen jetzt. Oh, hier. Hier, sitz. So, hier rum, Raphael. We're going to eat. I like this a lot of cheesy. And update. Oh, ayan. Outfit check. Palis na kami. Ay, Sue! Handsome. Oh. Tignan mo yung mata niya. Oh. Naka-strawberry ako, guys. This is okay. Let's go. Punta na kami pala, guys. See? Mag-celebrate kami ng birthday ng aming mother dear. Look, oh, it's like my face is very big, yeah? Fun. We're on the way to mother Raphael, you dear. are am besten. Yeah, we need already. Raphael's the first in the church. Yeah, first time of Raphael Euskirchen here Church. in Euskirchen Church. Frozen, guys. Frozen. Negative. Negative? No. It's not negative today, Malabi, the weather. That's two, I think, is negative. It's, Weather check. It's cold, guys. It's very cold. Winter is not over yet. Kita nyo yan, no? Frozen. Mag-ano guys, kami maglalagay kami ng konting ano, Grau rasiere. ng loof. Guys, update. Hindi na kami sa sasakyan. Grabe si Haring Araw. Nakano sa akin, no? Ganda. Pero alam nyo ba? It's negative. But yeah, the araw. Pag sa loob ng sasakyan, mararamdaman mo si araw. Pero pag nasa labas ka, hindi mo siya mararamdaman. Kasi ang lamig, guys. Frozen ngayon. Anyways, tapos na kami sa aming, makipagkita sa aking mga in-laws, guys, dahil nag-celebrate kami ng ngayon, ng kanyang birthday. Kumain lang kami guys sa labas, ganyan. Tapos kwentuhan, ganyan. Tapos, mamaya is, punta naman kami ng church because today is Sunday and the first Sunday of the month is church day here, dito sa amin. Ayan, so yun. Every first Sunday of the month, guys, dito. Ano kasi yun, guys, Filipino community, ganyan. So, it's very good for me din. At, alam mo yun, at nakakapag-banding ng mga kapwa Pinoy, mga kapwa, mga kababayan natin, ganyan. So, yun. At, yeah. And I'm so very thankful because my husband likes it also to go with me all the time in the church. O kung ano man yung mga, bawang yan, basta free siya, ganyan. On the go lagi itong asawa ko to, guys, pagka At yun. Very thankful talaga ako sa asawa ko. Ito yung aming bata, oh. Shh! Rafael boy, hello, hello! Gusto niya sumama doon sa niya, sa lola niya eh. Kaso lang, mamaya ihahatid namin siya. Tapos anong oras na guys?
Tapos, magsi-church kami. Tapos, matatapos yung church. Tapos, a little bit of bonding. Kasi, may ganun doon, guys, sa church. Tapos, uwi na kami. Hatid namin siya directly na. Kasi nga, para ano mo yun. Kasi bukas may pasok siya. May school eh. Ganyan. So, yun. At yan, nung nakaraan din naman pumunta rin siya sa kanyang lola dito. Kaya, ayun. Yeah, Rafaeli boy. So, the sun is very shining. Why malabi our car also not a lot of water air? Yeah, yeah. Ah, okay. Okay. It's sunny, but it's cold. Yeah. Hello. Oo, sige. Ay, okay. Sige. Sige, Rafael. Hello, madam. Hi guys! Update! We're home! Charot, tingnan mo guys. Ang cute itong strawberry ko. Tama yung buho ko parang timang na. Charot. Lagi ko kayo dyan. Na tayo mag-chika. Charot. Anyways, kakauwi lang namin. At nahatid na namin ang aming bata sa kanila. So, yun. Sold out ang aming dala. Charot. Yung binig ko na, yung binig, hindi binig, hindi siya naman binig. In-oven na na dalawang chicken. Tapos may binigay sa akin si Ate Winnie na duguan. Ala, tingnan mo frozen siya doon sa na-frozen siya doon sa likod ng sasakyan, guys, kasi frosty ngayon. Frost. This is my husband. The strawberry girl. Strawberry girl. Ang cute talaga nito. Makabili pa ako ng mga ito, guys. Punta kami ng aking usawa sa Kumabili ako sa kanya ng mga ganito. Mura lang doon. So, tayo kay Max na. Ayan. Parang to? Ano yung sa ko? Something like that. Ilagay ko lang siya dito, guys. Tapos ipipreser ko siya. Masarap yung dinuguan. Ayan. Tapos, hugasan ko to. May hugasan pa ako dito, guys. Hindi ako nagkapaghugas. So, I have a lot of hugasan. Ayan yung aming gagawin. Ako pala. Ako maghuhugas, sino ka ba? Ano sabihin mong amin? Ikaw lang yan. Walang ibang gagawa niyan, kundi ikaw lang talaga. Charot. Wait. Yan, nilagay ko kayo dyan. Maghuhugas. Para wala akong bukas. Kahit gumising ako ng tanghali bukas. Charot, hindi pa rin. Mag-edit pa ako ng vlog ko, guys. Mag-edit pa ako ng vlog. Ito ang kailangan kong i-organize ito. Dito sa ilalim namin. Dito nag-organize. Ano ba itong bag ko? Tapos may take home din ako na nung kumain kami sa labas. Ito siya, guys. Ano siya? Something like that. Sarap nito. Gusto ko itong yung salad. Sarap. We are the world. Makes me happy. Char. Meron ako itong bunny rice. Bunny rice? Curry rice.
kailan ako kumain ng kanin? Nito lang, kasi kumain ako ng kanin dito sa simbahan ng kanin kasi may kanin, ayan. Tapos, kalain nyo yun guys, ilang araw? Sa 2 weeks? Sa 2 weeks, 2 beses lang ako kumain ng kanin. Yung kanin na nabili ko na nasa sachet, tapos ngayon sa simbahan. So yeah. Maglagay ako dito sa ref ng mula ng aking reusable bells. So yeah. You have that. Pasta sauce para dito. We have pa. Hindi siya da? Nothing inside? That one. Oh, Video da. Ay, Michelin. I'm gone. Ay, marami pala ako dito mga ano. May pala ko. Mag-ano na ako nag. Something here in the around the place. Charot. Ayan. So, wala naman akong ganap, guys. So, yun. Yung aming Sunday ganap. Ayan. So, ayan lang, guys. Sana nag-enjoy kayo sa aning video for today. Nagkasikaso na yung kasama ko para sa kanyang susuotin bukas. Nakapag-printing na siya ng mga kanyang mga gagawin mo. Ayan. So, wala naman kami ibang gagawin. Wala na kaming ganap for today. Wala na tayong ganap for today. So, tomorrow again. So, ganoon na guys. At kami ay mag-prepare lang din matutulog. Ganyan. Dahil bukas may trabaho pa itong asawa ko. Maaga lagi. So, yun lang. So, sana nag-enjoy kayo. Thank you so much guys for watching. Thank you for subscribing. Thank you for watching from the start to the beginning of my vlog. Thank you so much guys. Always smile and God bless us all. Yeah, Sagchus!